para sa DSWD ONSE Express. Pinangunahan ni DSWD Assistant Secretary Irene Dumlao ng Disaster Response Management Group ang ECT payout sa Asuncion Davao del Norte. Narito ang buong detalye. Tinatayang nasa 1,257 na mga beneficiaryo ang nabigyan ng 9,960 pesos bawat pamilya na may kabuuang halagang 12,519,720 pesos. Ako si Evelyn Paparon Arada, 45 years old, taga Purok, Kambanugoy, Purok 20. Biyuda ko, ako'y tulo ka anak. Isang kwarta nga akong madawat. Ako adyo ning ipayo sa balay, mapalit og plywood para sa salog sa among balay. Isa lamang si Evelyn sa mga nasalanta ng nagdaang pagbaha dulot ng shear line at track ng LPA sa rehiyon na nabigyan ng tulong pinansyal sa pamamagitan ng ECT. Sa pagbisita ni ASec Dumlao sa naturang payout, nasaksihan niya ang proseso ng pamimigay ng ECT sa mga residente at inihayag niya ang kanyang mga obserbasyon. Nagtungo tayo dito sa Asuncion Davao del Norte upang obserbahan ang isinasagawang payout ng emergency cash transfer. Ito ay mahalaga sa atin bilang mga policymakers para matingnan natin kung gaano ka-epektibo itong interbensyon na ipinapahatid natin at upang ma-identify natin ano yung mga gaps or issues na maaari nating ma-address sa Central Office. Daghan kay salamat sa DSWD, sa dakong tabang sa amoa, tanan diri sa tanang tawo diri sa mga bara-barangay. Daghan kay salamat sa ilaha, sir. Magdadako jud kayo nga tabang para sa amoa, sir. Ang mga katawhan. Sa buong rehiyon, patuloy ang pamimigay ng emergency cash transfer sa probinsya ng Davao de Oro, Davao del Norte at Davao Oriental. Ako, si Reynaldo Dapedran para sa DSWD ONSE Express.